I get this. Saruwal ka na. Pili ka na. Thank you. Thank you. Hello, excuse me. Bloom spotted. Sino yun nyo? Ay, nalasap ka mo. Ay, Maloy ka? Sino ka? Ay lang! Uy, gusto ko na Sina. Sino mag-swap? Oo, sige. Sino ka? Si Mika. Ay lang, bet ko na si Mika. Pero gusto ko. Sino? Sige, swap na. Go, Sige, go, go. okay, go. Ay, Ariyo, di para kay Pariyo ka? Ari ako nisa. Ay, nata? Okay lang ha? Sige, thank you.